natin patis. Yan. Patis at cornstarch. At allspice ground. Yan, marinate lang natin. Tapos, ihalo natin sa may harina to. Marinate na natin. Few moments later.
oyster sauce. Konti puro konti lang. Yan, natin ang suka. Suka to. Ang luto na. Ito ba? All spices. Lagyan natin konting tubig. Teriyaki Boyz. Teriyaki Boyz in the place to be. Really, nigga? Ayan natin. Alright, walang tikim-tikim. NANI?!